Hi there guys! It's me again, Sir Drew. Welcome na naman sa isang episode ng Eduk Serye! Last time, pinag-uusapan natin kung paano nga tayo nagko-convert ng English to metric at metric to English. Ano nga ulit ang gagawin natin? Find the value needed and multiply, Sir Drew. Very good! Tayo ay magmumultiply lang. Hopefully, nakabisado nyo na yung ating mga conversion table. Bago tayo magpatuloy, kung kayo po ay may mga tanong sa aking mga lesson, huwag kayong mahihiyang mag-PM sa akin sa Facebook account ko. Okay ba sa atin yon? Okay. Ngayong araw, pag-uusapan naman po natin ang alphabet of lines. Ano nga ba ito at para saan nga po ba ito? Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Okay, so we now have the alphabet of lines. Bago tayo magpatuloy, gusto ko munang magpakita sa inyo ng example ng mga dinodrawing natin sa drafting. Okay? Okay. Kung na-obserbahan nyo, class, no, marami kayong linya na nakikita dyan. Okay? Bawat isang linya na yan ay may katawagan at meron din siyang sariling gamit. Okay? Diyan na ngayon pumapasok si alphabet of lines. Ano nga po ba siya at para saan nga po ba siya? Okay? Ang sabi dito, in order to understand what the drafter is trying to get across, you must be able to understand the symbols and lines he uses. Para maiwasan ang miscommunication when it comes to construction of an object, dapat alam natin kung para saan nga po ba yung mga linya na nakikita natin. Okay? Kung anong tawag at kung para saan nga po ba siya. Dahil yan po ay may purpose kung bakit siya inilagay dyan. Maliwanag po ba tayo dito? Sabi dito, each line has a definite form and line weight. Merong maninipis na linya, merong makakapal, merong patulis, merong pahiga, merong paslant. Okay? The standard thick line weight varies from 0.030 to 0.038 of an inch, while the standard thin line weight varies from 0.015 to 0.022 of an inch. Okay? So, unahin natin guys, ito yung pinakamadalas natin ginagamit. We have the visible line. A thick line that represents the visible edges or outline of the object, also known as the object line. So, from the word itself, visible, ito po yung mga linya na nakikita natin in a particular view. Okay, for example, I have here a box. Okay? Ano ang mga visible line na present sa kanya? Ito, at ito. Okay? So, itong linya na to, ito po yung nagre-represent ng ating visible line or yung mga linya na nakikita natin. Okay po ba sa atin yon? Sunod naman po ay ang kabaligtaran ni visible line. We have the hidden line. These are light, narrow, short dashed line. It shows the outline of the feature that cannot be seen in a particular view. This is used to help clarify a feature but can be omitted if they clutter a drawing. Sa totoo lang, ang hidden line kasi ay hindi naman siya required, no? It is your option. Kung talagang kailangan siya, edi gagamitin natin siya, no? Mabalik ulit tayo doon kanina sa ating example. Kung ito po, ayan, kung ito po ang ating visible lines, no? Yung mga linya na nakikita natin, ito naman pong nandito sa likod, ito naman po yung tinatawag natin na hidden line or yung hindi natin nakikita. Okay po ba sa atin yon? Next naman po natin ay ang section line. Then, these are thin lines usually drawn at 45-degree angle. It indicates the material that has been cut through in a sectional view. Ang section line po natin ay yung mga nakaslant na linya. Madalas ito po ay ginagamitan ng 45 by 45 degree triangle sa pagguguhit. Okay? Pero para saan nga po ba yung section line na yan? Kapag tayo po ay maghahati ng object at yung object na yun ay gusto nating indicate, we can make use of this section line. Okay? Next naman po natin ay yung ating center line. These are thin line consisting of long and short dashes. It represents the axis or center of symmetrical shapes like a ball, washer, rectangular block, or a cube. Okay? So, asan nga po ba yan si
ating center line. Ayan po yan. Kung saan po nag-intercept si X and Y axis natin. From the word itself, center line, ipinapakita niya po yung gitnang part ng ating object, whether it is a ball, washer, rectangular block, or a cube. Let's proceed. We have the dimension line. So, dimension line, these are dark heavy line, shows the length, width, and height of the feature of an object. It is terminated with arrowheads at the end. So, kung nakikita nyo guys, eto po siya, no? Yung may arrow na dalawa. Sa gitna po niyan, dyan po sinusulat kung ano nga po ba yung sukat ng ating object. Okay? For example, no? Ito yung ating object, nandito sa gilid niya yung dimension line. Okay? Doon pinapakita kung ano nga po ba yung sukat nung side na yon. Okay po ba sa atin yon? Ngayon, ang dimension line po ay may kapartner. Okay? Ang pangalan ng kapartner niya ay extension line. Kung ito po ang ating dimension line, ito naman po ang ating extension line. Yung extension line, ito yung linya sa magkabilang dulo ng ating dimension line. This is used to show the starting and stopping point of a dimension. A thin line that extends from the object to show the dimension limit must have at least a 1/16 space between the object and the extension line. So, ito po ay madalas inilalagay natin sa ating dimension line para makita natin kung saan nga po ba nagsimula yung sukat ni dimension line at kung saan rin siya natapos. Okay? Next naman po natin is yung leader line. These are thin line used to show the dimension of a feature or a note that is too large to be placed beside the feature itself. Dito po sa ating picture, ang pinaka-leader line po dyan ay yung kulay pula. Ito po yung ginagamit natin kapag gusto po natin magsulat ng note sa ating drawing. Kasi kunwari, for example, maglalagay ako dito ng color, yellow. Sinulat ko ngayon yan dito sa part na to. Pwede siyang makapag-clutter ng drawing. Okay? So, ang ginagawa ng mga engineer dyan, gumagamit na lang po sila ng leader line para makasulat po sila ng note. Or, pwede rin siyang dimension. Okay? Next naman po natin is the cutting plane line. These are thick broken line that is terminated with short 90-degree arrowheads. It shows where a part is mentally cut in to better see the interior detail. Ngayon, ito naman po ay ginagamit kung hahatiin natin yung object para makita po natin yung interior detail or yung loob ng ating object. Okay? Inilalagay po siya sa pagitan. So, kung nakikita nyo, ito po yung ating object. Hinati po siya mentally. Sa gitna po niya, meron pong nakaguhit na cutting plane line. Next naman po natin is the break line. Okay? Break line. This is used to break out section for clarity or for shortening a part. There are three types of break lines with different line weights. We have the short break line, the long break line, and then the cylindrical break line. Well, basically, ang gamit po nitong break line ay pangputol. For example, masyado nang malaki yung object sa iyong drawing paper, pwede mo siyang gamitan ng break line. And then on the following page, meron ka ulit break line na nagpapakita na ito po yung continuation nung aking pinutol na drawing dun sa isang page. Okay? So, ito po ay depende po kung ano yung applicable, no? Whether short, long, or cylindrical. Okay? Ito po yung itsura ng inyong short break line. Ayan, ito. Medyo pakurba-kurba. These are thick, wavy line. While yun naman pong inyong long break line ay yung parang nandun sa heartbeat na nakikita natin sa ospital. Okay, so these are long thin line, also known as the limiting line. Okay, nakakasunod po ba? Okay, last on the list natin, we have the phantom lines. These are thin lines made up of long dashes alternating with pairs of short dashes. Okay, minsan na pagkakamala nitong hidden line, pero ang pinagkaiba niya po sa hidden line, pantay-pantay na short dash line po siya. Sa phantom line, merong part na medyo mahaba yung linya, tapos babalik ulit ng maiikling
linya. Okay? Pero para saan nga po ba siya? Tatlo po ang gamit niya, no? Number 1, it is used to show the alternate position of the moving parts. Number 2, used to show the relationship of parts that fit together. And number 3, it is used to show the repeated detail. Or in other words, para mas madali nating maintindihan, ang phantom line po ay ginagamit doon sa parts ng ating object na gumagalaw. Okay? So, paano nga po ba siya nire-represent? Ayan. Okay, so nakikita nyo, kunwari yung ating object ay stationary or hindi gumagalaw, ito po ay represented ng ating visible line. Okay? Pero once na yan po ay gumalaw, pansinin nyo, merong maikli at merong mahabang linya, yan po ay yung tinatawag na natin ngayon na phantom line. Ito daw yung magiging itsura niya when it reaches this point. Maliwanag po ba sa atin yon? Okay. So, once again, we have the 11 main types of line. We have the visible, hidden, center, dimension, extension, leader, section, cutting plane, phantom line, viewing plane line, and then the break line. Okay? For your activity, I want you to copy and answer this, no? So, you have to identify the alphabet of lines indicated by the letters. Okay? So, for example, I will give you an example. Kunwari, ito po yung ating letter A, no? Ano daw pong alphabet of lines ito? Okay? So, this is your leader line. So, yan po ay hanggang letter N. May tanong po ba? Okay. So, ang next topic po na pag-uusapan natin is all about line sketching. Dun mula lang tayo matatapos ngayon. Muli po kung kayo ay bago sa aking channel, i-hit nyo na ang subscribe button, i-like at i-ring mo na rin ang bell para updated ka sa mga uploads ko. Marami na naman po ba tayong natutunan ngayong araw? Marami po, sir. Wow, very good naman po pala. Muli po, ako si Sir Drew. Always at your service. Paalam!